Ah. Eh, pakikuha nga pala akong Marlon ng ano, nagaya nito. Mal. Lambot na. Pulot siya. Yung planggana Marlo. Ayaw na. May mga was ginako na. Yung green. Order na kayo, order na mga kawaray. Yan. Ano. Order na. Yan. Ano, malilit lang ano. Hiwa dapat. Marami. Wow, sarap nito. Pulutan na. Hindi na makita. Ha? Hindi makita. Hindi makita yung inihiwa ko? Eh, mga bulag yan. Daming labong ah. Ha? Na itapon na yung ano? Ay, order na. Pulutan. Meron na isa. Wala pa. Wala na akong viewers ah. Uy, lagong. Nice kayo. Lati pa naman ako na nagawin sa ano. Ito kayo mo, wala ka sa tubig. Mga ano mo, alaga mo. Mga alaga. Magpatungan na ang banyera marang muluag. Maliliit lang ba, Main? Ang paghiwan nito? Ganito lang? Wala pa. Wala pa. Nananood din eh. Ipatos ko dyan. Ayan, pagkakas. Hindi yan may ipatos. Hindi, madami yun. Check mo nga yung sinaing ko. Baka sinaing dun sa taas. Yan na dito dito sa ito.
Langaw, ang daming langaw. Right, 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 right. Six minutes. Ano ba yun? Nakalag wala na ano. Ah, wait. Unay butangan na rin na. Tabog naman langaw. Nanonood. Ah, wala na nanonood. Wala na kasi akong mga ano eh. Hindi na update, tagal na yan. Isang buwan na eh. Parang ano no? Parang aso. Ano yung tingas Ano to eh? Yung sa ano? Yung baboy ba to? Baboy to ano? baboy to. Bawal. Ang bawal mo. Bawal ka. Ngayon, malangsawan. Baboy to. Zero pa. Wala pa. Wala nanonood ano. Ganun talaga yan. Hindi tulad dati. Ilan? Maabot ng... Nga na kasi sa GC. Di ka mamaritin sa kaya ba? Mamaya. Yuhin ko lang to kayo ba? Masira. Sayang to. So, ano din to. Di ka maglatanan. Shotip eh. Di pa ba nila pinito yung ano? Alam niya. Napaliti siya. Zero. Shout out mo yung ano mo, papa mo. Wala. Shout out mo si nanay, kaya manonood yan. Manonood yan si nanay. Shout out mo dali. Ano?
Sabi mo, Nay, get out. Sabi mo, dali. 20 minutes. Ilang minutes na? 10. 11. Hindi na ako na. 20 na. Tama na yung 20 minutes. Shout out sa hindi nanonood. Huwag mo ano, yun, wala nga. Ano man nanonood dyan? Check mo, tingnan mo nga Marlo. Ay, shout out sa isang nanonood. Ay, asawa ko lang ito. Tamsak. Pulutan. Order na kayo, order. Order. Tulaga. Laman. Apa nag-vlog ka? Meron naman siya. Meron siya ka. Apa? Dalawa na. Sa TV. Ang kawali. To. Kaya ako kawali, Mar. Bigyan mo kaya ito. Tapon na yun. Malambot na pala. Malambot na. Ayan. Zero pa din. 0-0.
pansabong o manok. Uy, pinaguhulog mo na naman. Kulang na naman yan ah. Mar! Marlok! Mar, tawag ka natin. Marlok! Hindi ko daw niya eh. Lumabas. Nasaan? Punta dun. Masyal natin. Ayun, tinatag dito. Ang sarap ng buwan. Bye-bye. Wala na nun.